Mga kwentong nakakatuwa. Mga kwentong nakakakilig. Mga kwentong nakakatakot. At mga kwentong may aral at inspirasyon na magagamit natin sa tunay nating mga buhay. Dito lang sa Tamokski TV. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na! Usap-usapan sa Baryo Maligalig ang gumagala raw na aswang sa gabi. Kaya kapag sumasapit ang dilim ay hindi na lumalabas sa kanika nilang bahay ang mga taga rito. Isang umaga, dumating ang umahangos na si Predo. May mga patay na baka sa bukid. Sigaw ng lalaki. Dali-daling huminto sa kanilang ginagawa ang mga taga-baryo at nakisimpatya kay Predo. Ano bang nangyari at pois na pois ka? Tanong ni Mang Lino dito, wala na pong buhay ang mga baka sa bukid, Mang Lino. Pinatay na naman ang aswang, laslas -las ang lalamunan at biyak ang tiyan ng baka. Nagkagulo ang mga kapitbahay dahil naminsala na naman ang aswang sa kanila. Ano? Kailan ba titigil sa pagpaslang ng mga alaga nating hayop ang aswang na iyan? Pati ang kabuhayan natin dito ay napupurwisyon na sigaw ni Aling Inis. Ang nakakatakot ay baka susunod ay tao ng paslangin at kainin ng aswang. Nag-aalalang wika ni Salud. Sa pangyayaring iyon ay mayroon silang pinagdududahan na siyang aswang. Ito ay walang iba kundi si Manang Huli. Mula kasi nang mapadpad sa kanilang lugar ang matandang babae ay nagsimula ng pagkamatay ng mga hayop sa kanilang lugar palaging may laslas ang mga lalamunan ng mga ito at biyak ang tiyan. Si Manang Huli ay isang manggagamot sa kanilang baryo. Mahusay itong gumamot ng mga nakukulam, nababarang at nasasapian. Ngunit wala silang tiwala rito dahil sa naibang itsura ng matanda. Mayroon itong bukol-bukol sa muka, kutis na tila may sakit at kamay na may napakahabang mga kuko kung tawagin nga ito ng mga bata sa kanila ay bruha. Malakas ang kotob nila na itong salot na asuwang. Wala pa naman silang sapat na ebidensya kaya hindi pa sila nakakagawa ng hakbang para mapaalis ito. Isang gabi ay naglalakad pa uwi sa kanila si Preto, nang bigla niyang makasalubong si Manang Huli. Dahan-dahan ang paglakad nito habang papalapit sa kanya kahit nangangambay pinagpatuloy ni Predo ang paglalakad. Maya-maya ay nagsalita ang matanda. Iyo, may alaga kang aso di ba? Ipakain mo nito sa alaga mo. Anito, to, habang iniabot sa kanya ang malaking mangkok na puno ng mga buto at tiratirang karni. Ho, ho, na, nag-abala pa po kayo. Sabi niya sa matanda Ngumiti lang ito at nagpatuloy sa paglakad. May itatanong sana siya rito ngunit ng lingonin niya ay bigla na lamang nawala ang matanda. Ha? Saan siya napunta? Wika nito sa sarili. Gumuhit sa kanyang balat ang matinding kilabot. Laking pagtataka niya nang biglang nawala si Manang Huli samantalang hindi pa naman ito nakakalayo sa kanya. Sa sobrang takot ay napaihi siya sa kinatatayuan at napakaripas ng takbo pauwi sa kanilang bahay. Kinaumagan ay kinuwento niya sa asawang si Wena ang nangyari. Kinilabutan din ito sa kwento niya at nagkwento rin na naging karanasan ito sa matandang babae. Nung nakarang gabi nga, may naririnig akong kumakalas ko sa may bintana ng kwarto natin. Hindi na kita ginising kasi tulog na tulog ka sa sobrang kalasingan. Nilakasan ko ang loob ko at dahan-dahan binuksan ang bintana. Nagulat ako dahil nakita ko si Manang Huli paggalagala sa dilim at may bitbit na malaking plastik bag. Nagtataka nitong kwento sa mister niya. Ano naman ang ginagawa pa ng matandang iyon sa 10 oras ng gabi? Tanong pa ng lalaki. Baka naghahanap ng mabibiktima niya at ilalagay sa plastic. Hinala naman ng babae nang sumapit ang hapon ay lumabas ng bahay si Wena upang bumili ng bigas sa tindahan. Nang mapadaan siya sa bahay ng kanilang bagong panganak na kapitbahay, napansin din niya si Manang Huli na tila may sinisilip sa loob ng bintana. Ngunit nang makita ng matanda na nakatingin siya sa ginagawa nito, ay patay mali siya itong naglakad, papalayo. Kinaba naman siya sa posibleng balak ni Manang Huli. Diyos ko, balak yata nga. Punteriya ng sanggol ni Maring Lorna. Aniya. Nang makabalik sa bahay ay kinuwento niya kay Predo ang nasaksiyan. Hindi na tayo dito, Predo. Nakita ko si Manang Huli. Tinitiktikan ang sanggol ni Maring Lorna. Sumbong niya sa asawa. Kailangan gumawa na tayo ng paraan bago pa siya makapambiktima ng inosenteng tao. Alas 9 ng gabi ay nagulangtang sila ng marinig nila ang malakas na hiyaw ng kanilang kapitbahay. Totoy! Uh, anak ko! Hagulgul ni Aling Inis. Nagsuguran ang mga tigabaryo sa bahay ng babae at nagulat sila nang mabalita ang pumanaw na daw ang bunsong anak nito. Nakita na lang ni Aling Inis ang anak na si Totoy na wala ng buhay na nakaiga sa kama nakatirik ang mga mata, nakalabas ang dila, at namumutla ang balat. Aswang! Aswang! Aswang ang pumatay sa anak ko! Hiyaw naman ng babae. Tsak na si Manang Huli ang may kagagawa niyan. Sabad naman ni Salud. Nakita ko siya kanina na aali-aligid sa bahay ni Lorna. Mukhang punteriya ang sanggol. Gatol pa ni Wena. Sobra na to. Papayag ba kayo na hindi pagbayaran ng matandang iyon ang ginawa niya? Galit na tanong ni Predo sa mga kapitbahay. Hindi na kami papayag. Kaya na pang hinihintay natin. Sugurin ng aswang. Sigaw naman ni Mang Lino. Sabay-sabay nilang pinuntahan ang bahay ni Manang Huli. Masuwerte silang naabutan doon ng matanda at kinuyog ito. Walang awa nilang pinagbubugbog ang matanda. Pinagsisipa at pinagsisuntok nila ito nang walang kalaban-laban. Tinantanan lamang nila ito nang makita nilang dugo na ang katawan ni Manang Huli at lugmok na sa lupa. Maya-maya ay dumating ang pinuno ng baryo na si Kapitan Doming. Anong ginagawa niyo kay Manang Huli? Galit nitong tanong. Kapitan, tama lang iyan sa kanya dahil aswang matandang iyan. Sagot ni Predo. Nagkakamali kayo Mabuting tao si Manang Huli, hindi siya aswang, sabi pa ng kapitan. Pero kapitan, hindi pa ba sapat ang pagkamatay ng mga alaga naming hayop at pagkamatay ng anak ni Aling Ines? Wika naman ni Mang Lino. Sigurado kaming aswang siya dahil palagi siyang pagagalaga sa gabi at palagi siyang umaaligid sa bahay ni Lorna nakapapanganak lamang, sabi na ni wena. Alam niyo kung bakit gumagala sa gabi si Manang Huli? Nagbibigay siya ng mga pagkain at damit sa bahay-bahay. Siya mismo ang may gusto nun dahil gusto niya makatulong sa mga kapos na kababayan natin. Ayaw niya kasing nakikita siya ng mga tao na ginagawa yun dahil baka hindi niya tanggapin ang tulong niya. Paliwanag naman ng kapitan. Kaya pala pagising ko sa umaga ay may nakita kong isang plastic bag na bigas at dilata. Yung pala'y bigay niya. Wika ni Saluda. Nang makita ninyo siya na umaali-aligid sa bahay ni Lorna, ay sa kadayla ng gusto niyang bigyan ng munting regalo ang sanggol dahil mailig siya sa mga bata. Ang pagkamatay naman ng mga alaga ninyong hayop ay dahil sa nahuli naming malaking uso na nakawala mula sa gubat. Wika pa ng kapitan. Teka kapitan, paano niyo maipapaliwanag ang pagkawala ng anak ko? Hirit pa ni Aling Ines. Agad na ipinasuri ng kapitan sa kilala nitong doktor ang bangkay ng bata. Laking gulat nila nang malaman na ang kinamatay pala nito ay bangungot. Labis na napahiya ang mga tigabaryo sa ginawa nila kay Manang Huli. Ang inakala nilang aswang ay isa palang matulungin at mabuting tao. Magsisiman sila ay huli na. Nasakta na nila ang kawawang matanda. Kaya naman napagdesisyon na nilang lahat na puntahan at personal na manghingi ng tawad dito. Dahil sadyang mabuti ang kalooban ng matanda agad niyang tinanggap ang paghingi ng tawad ng mga taga-baryo. Dahil sadyang mabuti ang kalooban ng matanda, agad niyang tinanggap ang paghingi ng tawad ng mga kabaryo niya. Sa kabila ng mga nangyari, itinuloy pa rin ng matanda ang pamimigay ng tulong sa mga taong nanakit sa kanya. Bilang ganti, nangako naman ang mga taga-baryo na kailanman ay hindi na sila mungusga ng kapwa ng dahil lang sa panglabas na kaanyuan. Kayo, ano pong masasabi nyo sa maigsing kwento natin ngayon? At kung anong mga aral po mga natutunan ninyo? Maaari nyo po bang i-comment doon sa baba doon sa comment section para muli ko pong mabasa? So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamoxki TV. Kita kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.